So ito yun, oh. Madaras. Hello guys, what's up? Sa YouTube Production here. Ito yung pinakauna kong B-vlogs guys. Kasi busy masyado sa trabaho. Wala akong na-upload na mga nakakatawang videos. Pero subscribe pa rin kayo guys, no? Dahil pag magkaroon ng budget, siyempre gagawa pa rin ako ng nakakatawang mga action film, parodies video. Hindi nyo pa yung nakita yung mga trending videos ko, so ito ho yun. You can see that Banana Warfare 1, okay, Banana Warfare 2, 3, so madami pa ho yan dyan. So subscribe guys, and makikita nyo kagagawa ng lahat na to, ng mga videos na to. So ako po talaga si Mr. Sayote. Maraming salamat to sa subscribe na 2K. Ganda na rin yun. Yung Tagalog ko medyo matigas kasi pure Bisaya naman talaga to, ayun, no. Meron din akong mga ibang channel like tutorial. So ito yung channel, click nyo yan, click the eye here, okay. May After Effects kayo, Adobe After Effects, at basic lang yung natutunan nyo sa After Effects. Meron din ako mga free templates na ginagawa sa channel na to. Pwede kayo mag-subscribe dyan. Lagi ako nag-upload ng free templates intro para sa YouTube, para sa intro nyo, okay. So nandito ho tayo ngayon, no, sa likod ng bahay namin. Medyo maingay yung mga sasakyan kasi medyo malapit kami sa sa daanan ng mga sasakyan. Kita niyan. So doon. Okay. So ito yung bahay namin. Medyo luma. Okay, see that. Ito yung farm ko. Madaming mga animals dyan. Okay. So kita niyo yan. Wow! Farm. Tangin ang farm. Subscribe lang. Mag-upload pa tayo ng random videos lang siguro, no. Basta siyempre nag-i-enjoy kayo, okay. So share, like, subscribe. Maraming salamat. So set of reaction going out.